sila inupdan kami sa common friend. Okay lang. Jomar, say hi. Kapag nakita ko siyang ginasiling nila nga fountain. Ara, gali ang fountain, no? O, diba? Saan dito nag-propose si ano? Eastwood, ano gali ni? Eastwood. Eastwood Libis. Libis. That's the Eastwood Mall. Ayun, no, ayun, no. Yun. Damn. Explore, explore. Dito sa Manila. Hindi na bala ko sa Lantaw. Hindi na Lantaw. Bakit wala akong siyan? Nga man ha, dito makaon. Dito makaon. Hindi na. Wala akong record. So we're having an issue about Jomar's aura today. So anong masasabi nyo kasi ang sexy niya pa sa akin, no? Ano ba yan? So ako ang chaperon ngayon. Chaperon ng peg ni ate. Tara na. Wala sana pero nakapahinga ka na. Dinner namin, mami. Yun, masarap kumain ng mami pag ano. Pagod. Pagod. Bulong sa kapoy, bala. Hindi naman ako nagpuno. Tagaw kami ni Nini. Hagad kami kagapon sa ubra namin ni Jomar. Hagad ko, sabi tsura ko sa akin. Correct mo. Ang forma pa bala ni Iloy Nimo ba? Bunga-bunga niya ang forma ni Iloy mo kagapon. Nakapulo lang niya kay nakapanalo. Namit eh. Sili ko ka namin sa akong adventure, ah. Diwa lang kami ni Nini, malagaw. Ang iba na ang mga apa, wala mo sa kabuloy eh. Wala ka mong kapakita sa amon. Nakita kami ni Nini, Palawan, ay mag-withdraw kami. Dapat parang. Hindi po na dubang. Kung ano mag-withdraw. Mr. Daiso, oh my God, look. Diba, makeup. May beauty blender din sila, oh. Tsaka yung cleaner. Kami ni Nini. Amo pa nga duwa, oh. Hindi kami masyadong gutom. Akadlaw mo sa, hindi lang yaga sa ulo. Masakit na rin na si Jinjin sa ulo. Ay. Ikaw ya, imbis na ikaw ya bala maulit sa iya, daw siya yaga ulit sa imo, kay ikaw yung gay narihi. Boxing nga mo ni kuya, boxing ah. Sa. Pasumbaga lang ikay sa Sir Gino, ikay isa lang pasumbaga sa. Isang wala lang. Bulong. Yeah! Dugs. One, two, three, yay! Daog si Koy. Aday! Grabe, bagay. Igo ka gen. Dugi.